few moments later. Hi guys, good morning! Here mi sa Jollibee, Agora, Cagayan de Oro City. Kasama ko si Auntie Mercy. Hi guys! And si Raymond. Si Lele, nag-order siya doon sa hamburger. Punta kami doon sa kanila ni Madam Leni E. Hindi pa nag-reply si Madam Leni. Sunduin kami dito sa Agora. Kaya nag-Jollibee muna kami for waiting sa pagdating ni Madam Leni dito pagsundo sa amin. Hamburger lang in-order namin para habang naghintay kami kay Madam Leni or kung sino ang nagsundo sa amin dito. Ayan. Tapos si Auntie Mercy, nagdala si Auntie Mercy ng order ni Mama Rosa na corn coffee. So ihatid namin doon sa Lumbia after sa Panagbo. Thank you so much guys sa mga suporta ninyo sa akin, sa aming lahat. Tapos ito, 1% na lang ako. Binigay ko yung number ni Auntie Mercy kasi kung malubat ako para may contact na. Ito, 1% na lang. Medyo maraming customer ngayon kasi snacks time. Ayan. Eto, nalubat na ako. Lubat na talaga siya, guys. Here na, guys. Ayan. Mag-snacks muna kami. Nalubat na talaga ako. So, kung hindi kami sunduin dito, punta na lang kami sa Lumbia Airport. Tapos, mainit pa ang burger with iced tea. And also, mayroon din kami fries. French fries. Sige na, tea. And also, the ketchup. Yan. Ha? Snacks tayo guys ng Jollibee fries. Sarap. Naguban si Raymond guys, kaya ano nga sa magkasuroy sa Cagayan. Para makasuloy si Raymond sa Cagayan. Pila tanlin? 300. 300? 384. 384. Snacks tayo guys. Hamburger. Kagat. Wait lang, Benet ba? Hindi man sa pagkain.
tumawag si Madam Lainey kay Auntie Mercy. Binigay ko yung number ni Auntie Mercy para man lang matawagan. Mabuti na lang, tumawag na si Madam Lainey. Ano sa'yo sabi eh? Gulat lang daw taga niya. So, maghintay lang daw kami dito. Thank you so much kay nakontak rami. Loba talaga ako guys, kaya eto, hindi ako makontak nila. A few moments later. Hello guys! Welcome to the Philippines! Here kami ngayon sa Upol, sa beach resort sa Yasay. Invited kami ni Madam Lainey A for Bambam. Pumasa ang kapatid ni Madam Lainey A ng nursing. Kaya eto, ini-invite kami. Tapos si Nicole Cog, ang pinakamaganda sa tibuok kalibutan, nandoon na si Nicole Cog. Kasama ko ngayon si Auntie Mercy and si Lelen Vlog. Tapos si Raymond. So papunta na tayo doon. Parang may tugtog doon sa ano guys, loob. Ayan si Madam Lainey A. Ayan. So, alin na mulin. Happy Sunday guys! Happy Sunday sa inyong tanan diha. Yes, si Madam. Ganun mo siya. Pero pag that's the word, Here na kami guys sa area. Sa area nga naay Bambam. Ito ang lechon naghapa na. Nice sounds! Nakasolo kami. Tungkol sa ngalan ay tumuluwas. Amen. Amen! Kain tayo guys! Eto, Bambam na! Ang dami-dami. Kain tayo, kain tayo. Ayan, tapos sila dito, ayan. Ayan, may lechon, may lumpia, may ano, may manok. Living life